Hoy, huwag isa bala ilamos kayo subliyaw! Oh no! Pagtakam. Hoy! Yan mo di kag subsubli ni ko tinagat yan! Puno ng Andres, naka-helmet ka pa eh. Paya, nariga taon, baka bigla luwag to talamay. Matik ulan tulog, di pa nasiitan. Kanya to'y lamos, landaw. Dikit din, baka matita no tulog. Matita, nakabuguma kita nin. Tama tao, nakararaga ka ti apang ko kita pagbiit lang mga lata. Weh! 1, 2. Talyo mo. Ano mo? Tatay pa Andres, damo lang lamutan na eh. Nabanglos sama kami tapam mo. Dan sa mo ka tibisikol. Kaya data. Tama. Kagatin dadago sa tao. Nagadupin nagyan natin pispan ka. Kita-kita mga baka da sumampang nga tao. Tama, sumampang tayo king kanya to, mas pakta. Okay. Awan. Kapoy kan. Ampay. Handa mo kahit man Andres. Siyempre madida pa yung mga na. Dida pa yung break time. What? Estudyantay. Ay dikit din. Na wala break time na kita, lunch time nga siya. Dama lang ijay, agunin mo lang ay build jay no ka. Una. Tang-tang ko na ta siya. Mati, ting-ting. Awan sanay. Madida kayat boy. Kailangan na tikwa. Worm. Hindi tayo tibisikol si kayo. Kaya da worm. Nasilang damo lang gaya magito yung alamos. Inya Ilocano ti worm. Worm. Egges. Egges. Yes. Kita mata oy. Nay, Kaya nagalam. data oy. Oh. Kunya. Kita ma, tago sa makalata oy. Sa balak sa mo lahat, pangkunay. Nabanglis kami tapam mo na eh. Matanay. Oh. Kinagaanan. Weh! Hindi mo kagatin na umangipon na ta. Nakakutsaran sa mo kasi di nakagati. Sigurado ito yun, makalato yun. Promises. Sige man, epektive ata. Tama ah. Ay ayaman na pala nga tagos. Kita-kita day baka sumambot iking kanya tipispan. Mga doktalan ta dito. Awan, abandonado atoy. Oh. Nayayam nan. Sige ah, ayam. Yayaman da. Oh! Kaya lagarot kay nyamon boy. Paano na? Anteng takli boy. Oh, kasta katakil niya. Hoy, da si dainay. Mati kanya-kanya ti boy. Sige gayam. Una. Di masati gitulong boy. Diyan nagburbura, kartoy da siguro na agtutong-tong dan. Ang buburak, napudot tayan da, dapat yun na miis ati, dapat nalamaw mo, tagbulburo mag. Ata, kita mo na eh. Sige, 1-0. Susop. Susop pa mo. Yung baga, laud kanya mo, alinta, igos, tigamitam. Nga to. Tatay mo't kagat-gatan na ba? Kita mata boy, makalaman natin yun. Garaw-garaw ko lang ata ni boy. Kita. Tama, o ribasi lang tapan natin boy, kita. Sa bali, tiknik natin, kararagam, ni. Apang kumutati ka ninyo. Masasidugan na eh, makikita na eh, naglawag na eh. Oh. So, isidig ko gurtita. Mati magagawa na. Mati, ay tanang. Ayaw naman natahan kita. Madayon, nabangdas kami natay. Yadayong kami natakang ka. Awan. Hindi na kasi ito kanyak Kidney tayo matan Matan, masidig man na eh. Weh! Sige, malo mo na Nayunig, garaw-garawin. Hindi, angin lang ata boy. Show. Ata. Show. Magbayag mo mga kanina. Show. Sidig na magamin natin mo. Naggulo ka mo, kasano ka makaanat Ay, kanya na kitabundan. Sigurado ata, makalatan. Nagkasidagatan boy. Parta ka ma. Show. Nay. Awan. Ini apa? Oh, kata, inayaan mat. Wow!
Kasi yung charity yan, boy. Agilimit ka gawin natin sigurado. So kata-kata pang ko, Andres. Nakaduwa akong, boy. Woo! Thank you, Lord. Dito kay tato yung bisikol na, damag ang helmet na, nay. Naglapad ni boy, nay. Ang damang pagpagsimkod, boy. Dito kay tato yung bisikol. Kana man, Andres, adya pa mga asya na. Puro ka, ah. Baga nagod kanya mo, adin tati gamitam. Madida kaya tata bisikol. Yeah. Baka makalubos pa eh. Pabulod. Ngayon. Gasa mata nga lagtaw. Uri kastoy pa lang ati boy, kanang dala tati boy kitam. Nakastoy nga tayo pang kaon. Hindi. Baka din pa mo iyapan. Sani boy? Da makita mo ibos-ibos na. Adya man, nay. Tama ta boy. Posible mo, nandiyo makalat tao eh. Parta ka mga gala, baka damdam makasampat ta king kanya taw, madali ta. Awan, umulugan na adya siguro. Ado piti paggapon na adya. Ho! Ate, glililoy kayo sa mga tipis pang kan. Nagpakata kayo yata king kanya. Wala, Joe. Rate king kanya nay, naspaktan. Timtungan sipsiputan. Hoy! Ate, nyata. Nagpakata kayo. Nala. Oh no! Malmalwag taulo yung kahit. Boss, duwa lang mo tinalamin ay. Padawa mo kanyamin ah. Ni? Di mo yang paspastor ko kita nga lamas. Yo, kita man no detalina kita, pas pastor na kano kita lamais. Kasano may bagabos nga ko ha? Ngay pas pastor mo ka matali na gito lamus nay. Nay? Itam na alam matatakol inang tata. Pasensya kayong boss. No kaya mo, bayadan mi lang ate ay. Ay matay, nagninata pagpangkot ta, gatangan nyo lang. Kanya tayo ipakpakan nyo tila mas yung boss. Pinaglulumog daw. Nagiginang na, si relax, gumagigyan na bunakid. Si relax. Bunakit. Di ba pang tao lang nga dyan, Dries? Sardang yung tagliwliwan, nakaschedule di health center kita. Na di health sir nga ibagbagang boss. Pabakuna di health center kita, kitam na yung sakit da, naglulumog da. Magpego ti lamos mo boss. Naglulumag da, awan sakit da. Ngamsika kasada sakit na. Ulit man jimbagang balaw, kaya mo malwal magtaulam. Pasensya kang boss. No kaya mo sublimi lang ati lang mo isahin. Joe, palubusan matan. Sigurad, boss. Ibulos man. Kaya ko palat tayo, pag inanag pa lang, nabanog naglangoy kay. Apikos la ka naman kung boss. O busanay, nikanan. Madi ka maungutan ah. Ape, taga-dinu kayo balaw, tatakay lang makita. Tata nakita na kamay. Boss, mabalin. Guide kan. Aldaon na baka kasakit ka. Ay, matay, baka may bus tila Moscow. Bantayan kayo, tukawak pilaing. Tati kung kunakuntang, agawid kang kung alagarutan, kita mo na sumro takis si umaon. Sino tikisew? Bagam mo, ulitin man yung bagam. Kaya mo nga durong ko kung targat ng kahit. Tanan Joe, baka matuluyan pa yata, mapapasol ta pa. Tan, lamatan. Gawid kami naong. Sinilas ko, makagmalo ata. Agan anlag ka. Hoy, huwag isa bala, ilamos kayo subliyaw. Pagtakam. Hoy! Kaya mo di kang subsublin ko tinagat yan. Kapay. Nagawid ito kingalakay na Tan, tagsublay. Darak ka lamus na Si, tan. Sigurado ka, madiksubli aja yun. Uy, napanagagas aja Patakam ka rin ah. Malbali makaduta. Sipot-sipot ma. Uy, madimo lang makakamata aja Patakam ka rin ah. Pagudwatan ka ah. Uy, sige. At di pa ka makapanervyos kayo, narigat ikabil tip apan no among nga ka. Kita-kita na taking kanya. Ako na aja, madiksubla aja Tati yun, mabilis siguro. Basta daga ko na. Pigsa to sakit na aja. Taman na. Kugti-kugti. Sabahan na kasama na tama na di ah. Dakal na. Kasi mo, tipakan na, si relax mo na kayo. Ipabakaw na napahinga natin lamus na. Ata. Ay, masiligay. Omboy. Sipot-siputam ah. Awan na
Nadyo yun, nakaidadyo yun. Huwag ka. Archita ni. Hindi ka nagkaraw ah. Matanin niya masiligon. Yan. Kinanan. Nanan. Kano mo na. Apa nga niya umuun eh. Sila mo yung alam mo sa'yo. Sirila mo gamit kang kanan doon. Kasi ka basit ah. Ni. Taka lang. Kato mo na. Patakam. Ni, uri siya ni. Kada ni. Taman. Ni. Tumarayan. Yes! Ka na. Sagdak kailay. Ni, matukulay. Hindi po na, takulay. Takulong boy. Puy. Kita mati ko. Ni. Tekas jay. Ni. Dumanog. Ini napisang isungunan. Ay po. Apa na mo hindi Gusto so. na making kanyan. Inta ko na pera ko kaam dita. Ay ko. Inta na. Tan. Alamat na eh. Bata pantan, umagagrihan na tan. Adi. Tan. Akalain mo yun, kapag bumili ka ng 1 liter car shampoo, meron ng kasamang ceramic wax spray. At hindi lang yan, sinamahan pa nila ng degreaser. Saan ka pa 'di ba? Sa car shampoo pa lang, napakasulit na kasi napakabula at talagang malilinisan yung motor mo. Tapos dinagdagan pa ng ceramic wax spray na magbibigay ng instant shine at protection para sa paint ng motor. At ito pa ang malupit, meron pang kasamang degreaser para sa mga namuong langis sa makina ng motor. Sino ba namang hindi mapapabili 'di ba? Bibili ka lang ng car shampoo, meron pang kasamang pampakintab at panglinis ng makina. Napakasulit talaga. Kaya kung ako sa'yo, i-check out mo na habang available pa.